Ang Universidad ng Oxford ay walang duda na isa sa mga pinakaprestigyoso at respetadong universidad sa buong mundo. Tanging ang mga may pambihirang katalinuhan lamang ang itinuturing na may kakayang makapasa at makapasok sa nasabing kilalang universidad. Ayon sa pagsisiyasat ng SMNI team dito sa UK, unang nakapag-enroll si Bongbong Bong Marcos sa Universidad ng Oxford dito sa United Kingdom ng kursong PPE o Politics, Philosophy and Economics sa taong 1975. Ngunit nag si presidential aspirant Bongbong Bong Marcos ng kurso ayon sa kanyang payag sa isang interview dahil na rin sa payo sa kanya. Sa halip, kumuha siya ng kursong Social Studies o so mas kilala na ngayon bilang Social Sciences kung saan nakapaloob sa kursong ito ang pag-aaral sa lipunan, politika, maging ang ekonomiya, relasyon, sa kalakalan ng mga tao at iba pang napapaloob sa paksang panlipunan. Sa United Kingdom, bago ka makapasok sa kahit saang universidad, kailangan mong mapatunayan na may angking kakayahan ka sa pamamagitan ng pagpasamo sa tinatawag na A-levels. Ang edukasyon dito sa United Kingdom ay may anim na taon sa primary school, limang taon naman sa secondary o high school at kailangan mong makapasa sa tinatawag na GCSE exams or General Certificate of Secondary Education pagdating sa year 11 o final year. Hindi bababa sa sampung pag susulit ang pagdadaanan ng isang estudyante upang makapag-apply sa tinatawag na 6 form ito ay eksklusibo para sa 16 to 19 years old o kolehiyo naman para sa may mga kahalong estudyante na lampas 18 years old na gustong magpatuloy sa unibersidad ang sixth form o koleyo ay dalawang taon na preparasyon para sa pag-aaral ng isang estudyante na naghahangad makapasok sa isang universidad. Si Bongbong Marcos ay nagtapos ng kanyang sekundarya at tinatawag na sixth form dito sa United Kingdom sa so World School. Isa itong prominenteng paaralan kung saan karamihan ng nagtatapos dito ay nagpapatuloy ng pag-aaral sa Oxford or Cambridge para sa university stage nito. Kaya hindi na nakapagtataka na dito nga sa Oxford pinagpatuloy ni Bongbong Marcos ang pag-aaral niya ng universidad dahil na rin sa kalidad ng edukasyon rito. Sa usapin kung bachelor's degree ba ang natapos ni Bongbong Marcos o hindi, napapaloob sa sertifikasyon na inisyo ng universidad na nag siya sa kanyang kurso noong Oktobre 1 sa taong 1975 at natapos naman siya noong Hulyo 1, 1978 sa kursong Social Studies at pinagkalooban siya ng Special Diploma. Ayon sa pagsusuri, ang ibig sabihin ng bachelor's degree dito sa UK ay nakapag-aral ng tatlong taon at natapos ng estudante ang kurso at napasan nito ang mga mga paksang tinuturo dito. Ang award naman ay depende sa nakuhang grado ng isang estudyante. Sa kasalukuyan, ang isang estudyante sa isang universidad dito sa UK ay pagkakaloban ng grado na hindi nakapasa, nakapasa, third, tutu, to one at first bilang pinakamataas na grado. Sa sertifikasyon ni BBM na bigyan siya ng pass na ibig sabihin ay nakapasa si Bongbong Marcos sa kanyang bachelor's degree na social studies. Maaring may kahalagahan ang antas ng edukasyon na natapos ng isang taong naghahangad na tumakbo para sa isang serbisyong pampubliko. Ito ay upang magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa kung paano patakbuhin ang isang bansa. Gayunpaman, dapat nating tandaan na isa lamang itong aspeto na dapat isaalang-alang sa pagpili ng pinakamahusay na kakandidato para sa darating na halalan sa pagkapangulo ng Pilipinas sa susunod na taon. Nagbabalita mula dito sa Oxford, England, ito si Bridget Valencia, SM9 News, United Kingdom.